Yeah, Ano? pwede ka ba ngayon? Bakit? Eh, yung kumpare ko nalasing eh. Nakatulog eh, ginugupitan ako eh. Tignan mo nang dali sa akin. Ah, patinga ba niya? Paano yan? Anong nangyari? Tulog na, nakatulog? Nakatulog eh, nasobrahan sa alak eh. Paano to? Baka lasing na, baka ano, inaantok na nung nagugupit sa'yo. Kaya nga. Buti di ka nasugatan, ano? Oo nga eh. Tingnan na likod. Ba. Ano, kaya ba natin to ya? Maayos ya? Sige, walang problema. Akong bahala dyan, pagagandahin natin yan. Ano bang gusto mong gawin natin dyan? Bahala ya. Sige, ayusin natin, pagagandahin natin yan. Yun, ang linis na oh. Yun. Oy, kuya. Tapos na. Dito, magsalamin ka muna, kuya. Tapos na. O, tapos na. May salamin dyan. Ayos. Ang lupit mo talaga. Diyan. Oh, Ang lupit mo.